Arestado ang sarong lalaki sa pigkondusir na bypass operation alas 10:15 nin aga sa Barangay Tinago, Aroroy, Masbate, kanakaaging Martes. Binistuan na aresto na si alias Nald, 21 anyos, na residente kang Barangay Lahong Baleno, parehong Banwaan. Sigun kay Police Corporal Eric Janlaput, investigador kang Aroroy Municipal Police Station, day naging madali ang pagdakop sa sospek, urug patapa iba-ibay ning lugar. Nakuha sa posisyon kan sospek ang 20 gramo ng pigtutubudang shabu na nagkakantidad 136,000 pesos. Apuera digdi na kumpiskar man ang sarong motorsiklo na mayong plate number. According po sa namin ma'am, sa aming mga intel operatives, dahil sila po talaga yung build up po ng case na yan. Isa na po ito sa mga nagbabagsak po nung nagdi-deliver ng mga nagbebenta ng mga illegal drugs po sa bayan ng Aroroy at ng Baleno po. Dugang pa kan otoridad, pigaaram pa kung dati inimbelto sa illegal na droga. Po nila yung pumasok sa mga ganitong bisyo ma'am, dahil siguradong kung hindi masisira lang po talaga yung buhay nila at saka masisira yung future, yung pamilya nila, yung mga anak, maapektuhan. Kung maaari, mag-focus na lang sila sa paghahanap buhay. Kahit anong problema, malalagpasan naman yan. Hindi dahilan para pumasok sa mga ganitong gawain po. Sa presente, nasa kustudiya na kang Aroroy MPS ang sospek, asina ang pangsakasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.